Tinggalan mo na yun. Nanay pa. A few moments later. One hour later. Bukat nyo. A few moments later. Wow! Ya. Ay, tidak laut. Ha? A few moments later. Nagkaog ka na to. Di dayo. Ano? Posted. One hour later. Ay, bakit ang hatan mo? Sinustuhan kami. Sige. Tingnan tayo. Salamat yun. Sige, pangalan mo tayo? Turing. Sige. A few moments later.
up mga idol. Huwag niyong kalimutan na mag-like, share, and subscribe para ma-update kayo sa mga bago kong video.